ikaw. Gusto mo to? Pusit. Random TV. Good morning mga kasyoko! Good morning, good morning, good morning! Good morning, patay ng makina. Ako hindi pa nagkakita. Okay. Ay sos! Mario Joseph mga kasyoko, yung babaw! Usang gala! Tandaan. Take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. But please don't take my sunshine away.
sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know. Mga kasyokoy, andito na naman kami sa panakalan. Mababaw, kaya ako naglakad. Yung kasama ko sweetie. Para siyang prinsesa nakaupo lang sa sa bangka. Aray ko, magpapasaway lang yan eh. Linaw oh. Linaw oh. Tsamba na naman. Nakakapagpalakas pag parang ang lakas-lakas mo ulit. Pag nakita mo yung huli, pre, gaganahan ko magtataas ng lambat. Pag walang huli, nakakapagula. Parang ayaw mo itaas yung lambat. Ano naman yan, eh? Bikiya. Marami yan doon. Nakita mo na sila. Maraming pusit. Pusit? Pusit. Ayun o, maliliit to. Hindi
Hindi lang pusit ang marami, mga kasyokoy. Ang daming tikya. Para sa tikya, ang dami. Wow, laki! Ang laki ng puti. Yung butete pala yan. Dito naman pusit. Ikaw. Gusto mo to? Wow. Masakit mo na yan. Sabi niya yung sorokas. Hindi niyo ako nakakain. Siya pala ang pare dito sa dagat.
For more videos, and new video. please subscribe our YouTube channel. And click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV. TV.